Hi mga moms, good morning. So, it's uwian time. You know, uh, masyadong maraming naganap kagabi sa party, sa disco. Hindi ako nag-disco. Naiwan po ako sa bahay nila Gwen. Gawa ng aking kapatid is may mga iniinda. So medyo hindi naman, talaga nag-worry naman po talaga ako sa kanyang sitwasyon. So bagamat pinipilit ako ng magkakapatid na pupunta ako sa disco kahit pinaputi ko na lang po muna manahimik sa Happy birthday na lang. manahimik sa bahay gawa ng hindi rin ako makapag-focus. Kaya ngayon, actually may kainan ngayon. Bakit na gawin? Ayaw pa nga sana nila akong pauwi. Lagi niyo wala na kung nila ang Santos. Kaya lang, kailangan ko na rin talaga umuwi kasi baka maabutan ako ng gabi. Sobrang traffic. Marami po akong dala. So nung pumunta ako doon is maleta lang meron ako ngayon. Isa pa akong eco bag na bitbit. No, hindi ko na nahintay yung kanilang basta at kainan. So na, pauwi na po ako sa farm. Dahil bukas daw ay may klase na. So, kailangan ko na nag-point para maayos yung mga dapat ayusin sa aming eatery sa ating kainan. Nandito na ako sa tricycle. Sa dulog. Balabas. And hopefully hindi ako maipit sa traffic kasi higala ay ngayon. Kanina umaga ay ngayon lang pala. Ngayon lang nakita ko yung post ni Chuyans na nagmarathon siya sa portion ng daming tao. Ngayon dito sa baka matraffic na. Kay kaputangan na oh. Wala na. Sunod na lang. Dali ko na. Kaya na tayo. Yan, finally nakasakay na ako ng bus after a very long wait. The long wait is over. So on the way to Cagayan de Oro na po ako. And again, I would like to say thank you so much to Aguilar Bugay family, to my kaibigang Oso Gwen, sa kanyang mga pamilya, mga kapatid. So later, makita ko sa inyo kung saan ako mapapadpad. Yan. So, it's already lunch. Nandito na ako sa terminal ng bus. Nagre-ready na lang ako. Hinihintay ko na lang yung binok ko na grab car. So, 5 minutes from now, diretso na ako hanggang Taguluan kasi medyo mainit na talaga ang panahon. So, bagamat medyo expensive, okay na to, at least mas safe. Tapos ang dami ko pa kasi dala. Ito yung mga gown, iba kong damit na dala, tsaka yung una kong bitbit. So, doon tayo sa labas maghintay ng aming sasakyan. So, andito na tayo ngayon sa labas. Grabe yung init. Yung hangin niya. Ito yung sasabi na heat index. Iba pa rin yung init. Grabe. Medyo nakakahilo. Hintayin ko na lang yung aking sasakyan. Nandito ako ngayon sa westbound bus terminal. So, hintayin natin yung aking service, yung aking sasakyan. Punta ng Taguluan. Then from Taguluan, sakay ako ulit ng Dulog. There you go.
Ito na po yung aking service. Hi, sir. Okay. Whew, finally. Init. Sobra. Sobrang init, no? Oo, kaysa mag-bus ako, sabi ko mag-commute. Ang hirap. Pwede ka pang matulog. Yeah. So, going to saan na tayo? Bye-bye. See you later. So, andito na ako mga ma'am. So, karating na ako sa Nagway Farm. And, ayan, ito nga pala yung aking Grab driver. At isa rin siya kababayan ko from Cagayan Valley, Ilocano. Ilocano, Itawes, at Ibanag. Iwanag. Shout out sa mga taga-Tugigaraw at saka yung mga kamag-anak kong nasa Maynila ngayon. Valenzuela siya mga Valenzuela moms. po. Oh, 'di ba? So ngayon dito na inabot na ako ng ano. Kaya. Wait lang. Okay na yan. Ay, thank you po. God bless. God bless. Kunin ko lang yung gamit ko. Ang init! Wag na sa looban pa. Pinsa Kaya mo to. naman. Hindi, ito yan. Pinsa to. Ay, pabuhat. Ay, nagla-attack mo? David, Ikaw ra. Nag-attack nga siya eh. okay ka Para na? na may budget. Oo. Bye, Thank take you. Bye. Straight from the farm. So, ang init! Grabe. Sabihin nyo ng OA, ang init po talaga sa sakit sa balat. Nakakapaso siya. Uy. Sunday for sure maraming tao ngayon sa farm. Tingnan natin. Marami tao? Marami tao? Daghan. Ala, daming tao. Welcome back to me. Ala. Ala. Ano yun? Nagkalampagan ng mga kasirola. Nandito na tayo. Hindi na ako nakapag-stay ng ano kinagawin kasi baka maabutan ako ng maabutan ako ng traffic, so dito na tayo. Just kahit paano makapamalengke pa ako maya maya. Hindi tayo abutan ng di ba? Andito yung mayayaman. Oo. Mayaman ka. Bakit? Ha? Kasi ako. Damit na mo. Yung driver, yung tangko. Ay, dito na be! Diyan sa baba. Diyan na. Hindi ka naman nagsabi kay ano na ipag-BH ka. Ano man na? Matik na. Ang uyab po ni Yaya Hana. Ala! Ay! Dagdag. Jump? Magkano ba dapat? Amin na. Ikaw yung maraming pera eh. Mayaman na mayaman ngayon. Wow! Kaya nga, sinendang ka pala ng 20,000. Pwede naman. Sige na ba? Wala akong pera. Pangbalot. Ikaw pa ba? Pangbalot yan, pangbalot. Nawala yung online. Ang init. Yes. What are you cooking? Tago. Init. What are you cooking? Wow. Parang Bicol ang yaman ng Bicol Express dito mga moms. Ang lalaki na hiwa. Sinabi ko ba ito yung matapat sa pamangkin na i-erase? Kalilit ang hiwa. Visit. Hi, finally I'm here na mga moms. Grabe pa rin yung init. Alam mo kung walang ganap si talaga, ko. Yayayain ko yung mga ko ba naman, kami.
Ano ba? Diyan sa Kimaya. Ano name? Kaya? Sa Kimaya ba? Katong yung malamig na pool? Hindi. Faustina. Kaya nga ba? Paano? May duty na kami. Thursday. Yun ang time namin dito dahil yan ang rest. Dahil walang tao, wala masyadong tao. Ay, siya. Dito na. Siguro after duty. Pamay natin ang mga ulam. Doon ka rin diretso. See ya!